Uy, mga waray, maupay nga adlaw sa mga tanan. Ini naliwat kit nagkirita. Sak nagpadara nga ako sangkay. Kulontak na ini. Diri siya nagpapasabot sang kanyangaan. Yan. Wow. Uy, nahulog. Here is collagen. Wow. Collagen. Pampabeauty. Abrihanta. Yadi. Kabunga. Cream. Clinic collagen. The regeneration cream. Regeneration cream. Sitsia na cream para So sa here is the kahimo. May toner, natural beauty ingredients to may safely cream. and effectively reveal. Ang ganda niya. Revitalize the skin. Yan. Revitalize. Tapos meron siya yung maliliit para sa pag nag-travel ka. And the other one is regeneration emulsion cream. This is the cream. Let us see. We have Ayan. to Buksan natin. Oh, sealed pa siya ha. Sealed. Tingnan natin. Ang bango niya, mga Wow, ang kasi bango. kawaray. Mahumot. Yeah. Mabango siya na mild. By the way, mag-special mention nga Mild pala na ako mabango. sa first member sa channel ko. Shout out sa iyo, sis Mitch. Salamat. Okay. Mitch Suto. Special mention, shout out. Salamat sis sa support. And this one is Mga waray, pa-member naman dyan no. Barato lagad. Support parang la, parehas support. din nito. Pa-subscribe Ano lang man. pang Pa-share, biyahe. pa-like. A small amount. Salamat. Here is souvenir. Pampasok. Shout Sealed out siya, sa sealed. mga nagsusuporta sa ako channel. Ako nga salamat. Alayon pag-play sa nako video. Salamat sandiri pag-skip niyo san ads. Salamat nga dako. Bulig naman ito niyo sa. Yan. Shout out sa mga samarnon. Shout out sa mga waray. Very nice. Saan man kayo Collagen. lupalop ng mundo. Shout out po sa inyo. Kung naruyag kang magpa-shoutout sa next ko nga upload, Natural beauty paki-comment ingredients to sa safely and baba effectively para revitalize ma-shoutout the ko skin. kayo next. Kumplituhan nila niyon iyo This is a pag-comment Korean para product. yun ang isa-shoutout ko. Pa-mention nala Comes sa nako from channel para mababasa ko Korea, kayo. made in Salamat. Korea. Sure. Made in Korea. Yes, and I have a free
Rice Water Bright. Salamat sa Foil nagpadara. cleanser. Appreciate much. Miss Korea.